Hey guys! Welcome back to my TutorialTube channel. I'm your engineer chef. And today gagawa tayo ng masarap na ulam. Murang ulam na magugustuhan ng inyong mga anak. Ang spring roll papaya. Ito yung kanyang mga ingredient guys. So guys, kukuha ulit tayo ng papaya, no? Ang gagamitin natin sa spring roll. Op. Ayun. Nabiyak na. So guys, tatanggalin natin yung pinakaputi niya, no? Para linisin natin. Okay, gagad-garin na natin yung ating papaya. Diba kasi nagadgad ko na kanina, no? So, ganun lang guys. Gawa ng murang spring roll papaya. So, pakamura lang nito. Kumbaga, sa paligid lang natin na kakaroon na tayo ng ulam. So guys, yung ginamit kong grater ay hindi siya yung masyadong pino, no? Huwag yung masyadong pino yung gamitin nyo guys. So guys, natapos na natin i-grate yung ating papaya. So tatanggalin natin yung kanyang excess air. Gagamit tayo ng strainer para mawala yung excess na water. So guys, bigayin lang natin, no? Para yung excess na tubig ay mawala. So huwag naman masyadong pigang-piga. So ito yung nakuha niyang tubig. So guys, ito yung mga ingredient niya dun sa spring roll papaya natin, no? So ito na nga, yung ginagdad nating papaya. So 1 medium size na papaya. So kailangan din natin ng 2 sibuyas. Then mga 5 cloves ng bawang. Then 1/4 na baboy, giniling na baboy. Then to, yung salt. Yung asin ay salt. To taste to guys, no? So ito mga 1 teaspoon. Then paminta, ganun din. Yung pamintang durog. To taste din. Guys, kailangan din natin ng aji ginisa. So ito optional naman, no? Pampalasa lang. So kung ayaw nyo gumamit nito, pwede namang wala. So dagdagan nyo na lang yung salt. So guys, pagsama-samahin na natin yung ingredient niya, no? So yung bawang guys ay aking i-grate din, no? Para kumalo maigi.
So guys, lalagay na rin natin yung 2 pirasong sibuyas, no? So guys, lalagay na natin yung ating paminta. So ito guys ay 1/4 teaspoon, no? So to taste din tong paminta. Then itong 1 teaspoon na salt. Lalagay na rin natin. So to taste din to. Kung medyo matabang yung ano natin, ay dagdagan na lang natin. So guys, yung ating 1/4 kilo na giniling na baboy, lalagyan na rin natin. Guys, yung ating ginisa mix, ginisa flavor seasoning mix, no? Lalagyan na rin natin, pampalasa. So, optional naman ito guys. Then yung 2 egg natin guys. So, lalagay na rin natin. Pwede namang isa lang, pero 2 ilalagay ko. Guys, nilagay ko muna siya sa isang ano, no? Baka sisira yung egg. So, lalagay ko na. Then guys, pwede na natin siyang haluin, no? So, kakamayin ko na para mahalo siyang mabuti. So, gumamit ako ng plastic gloves para hindi manikit sa kamay ko yung ano, no? Yung pinaka mixture natin. So pagka nahalo na, mabalot na natin siya. Then, pa-fried na natin. So, mix natin ito guys, maigi. Guys, ito yung pambalot na binili ko sa palengke. So, small size lang to. Then, para dun sa ating spring roll papaya. So guys, ganun lang, no? Kailangan na natin itong ibalot din para matikman na natin. So guys, na-mix na natin maigi yung ating papaya spring roll, no? So, yung iba guys, nagdadagdag din ng cheese para maging cheesy yung spring roll papaya nila. Pero, kasi yung sa atin ay murang ulam, so hindi na tayo maglalagay nun. Pero kung gusto nyo guys, maglagay kayo. So, umpisa na natin balutin to. So guys, magbabalot na tayo ng spring roll papaya, no? So, nilagyan ko lang siya na 1 kutsara yung pinaka ano natin, no? Mixture. Then sasara na natin siya. Yung iba gumagamit pa ng ano, no? Pwedeng gamitin natin pansara, water lang or yung kuha ng itlog puti. So maglagay tayo ng 1 kutsara ng papaya with ano, no, yung spring, yung pinaka ano natin, palaman dun sa ating pambalot. Then tutupi lang natin yung 2 gilid. Then kuklose na natin. So guys, ganun lang. Lalagay lang tayo 1 kutsara. And then sasarado na natin. Bibilutin, roll. Then ready to fried na to guys. Masarap na to. So ganun lang guys, ulit-ulitin lang natin to.
So guys, medyo marami na tayong nagawang spring roll papaya. So, let's try na i-fry na siya para matikman na natin. Let's go guys! Guys, meron na tayong pre-prepare na kawali, no? May mantika na siya. So, mag-fried na tayo ng ating spring roll papaya. So, maglagay na tayo. So guys, antayin na lang natin siyang mag-golden brown. So guys, nag-golden brown na siya. Biniling natin para yung ibabaw naman ay maluto. So, hindi ko kasi nilagyan siya ng masyadong maraming mantika. Kaya hindi siya nakalubog. So pwede namang balik ta rin. So antayin na lang natin mag-brown ulit yung ilalim. So guys, ito na yung naluto na spring roll papaya. So guys, tingnan nyo naman, oh. Ang sarap. Ano pa lang, tsura pa lang niya, masarap na magugustuhan ng ating mga anak, asawa, kapamilya. So guys, tikman na natin. So may ginawa akong sausawan dito, no. Ito yung suka na may sili, na may paminta, then may sibuyas din. So guys, masarap siya. Medyo malamis-tamis kasi magulang na yung papaya natin, no. So guys, murang-mura lang ito na pang-ulam na gulay. Kumbaga, hindi kumakain ng gulay yung mga anak nyo, kumbaga, magugustuhan nila ito kahit na hindi sila kumakain ng gulay. So, try na natin to guys. So guys, kung nagustuhan nyo yung video na ito at may natutunan kayo, please like and subscribe to my YouTube channel, and don't forget to click the bell button guys. Thank you and God bless you all.